Pero ang hirap ikis pag no pangit. So, kung nakahali ka naman ng pangit, hindi. Gumagwapo ang isang tao pag sa karakter Huwag niya. na nating i-sugarcoat ang pagkapangit niya. Oh, Pangit! Boss, grabe ka ba? Saka ang lalaki, pag may pera, mas gumagwapo yan. Yun din yung danger din, Col, kapag pangit, tas may pera. Yun ang nakakatakot din. Pero huwag kayong mabubudol. Diba, tsaka pag may itsura, diba, fineflex nyo sa family nyo. Pero pag pangit, laging, huwag ka na punta. May event ba sa inyo? Wala, hindi kami nagbe-birthday. Pag Pasko, hindi kami sarado. Ano yan, wala kaming Christmas. Pero ang hirap ikis pag no pangit. Hindi pa nakakiss ng pangit. Meron ba, Col? Meron ba, Bi? Boss, ewan namin hindi kami yung umalik pa. So, kung nakahali ka naman ng pangit, hindi. Magaganda din yung mga type ni Uncle eh. Boss, basta. At bago kami maging kami, meron akong do's and don'ts. Bawal ako. Kita Tanya, ibalik mo yung shoulder length. Col, papaiksi daw ako. Ayaw ni Jerome tsaka ni Uncle. Mapahaba ako ng hair. Para madaming mahihila. Si Uncle busy, pero pag ganun yung joke, nagpe-pay attention. Pag hindi patugtugan, Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.